Hello everybody! Well, I know it's been a while since my last vlog and I can't remember even kung kailan nga yun talaga. So what happened ba? Parang hirap maging creative nowadays, especially with what's happening around us. Parang ang mangyari lang sa akin mag-work lang and to communicate with my family and friends and loved one sa Pilipinas, and constant communication with my mom sa Riyadh. I am here in Al-Kharj in Saudi Arabia. Actually, it's my first unboxing video pa yata, di ba? No. O hindi, walang balibagang mangyayari, walang pagpunit-punit na mangyayari. Anyway, so special din tong vlog na to since itong IKEA haul ko is somehow a birthday present from my mother, from my mom. Medyo sa pilitan because nung nakaraang last June 14, I was looking at IKEA website, sale sila, and nagtitingin-tingin ng mga kung ano-ano abubot, mga pwede kong magamit na naka-sale. So namili ako this and that, tapos mag-check out na ako. Naalala ko mama ko, sabi ko, lukuhin ko kaya to. Sabihin ko sa kanya, pwede bang siya nalang magbayad, parang birthday gift na niya sa akin, parang advance birthday gift niya sa akin. By the way, my birthday is on the end of this month, so greet nyo naman ako. Dumating siya nung June 25, in order ko siya June 14, tapos ang expected delivery niya was dapat June 21, so na-delay siya ng 4 days pa. Flow Logistics yung partner delivery service nila. Ayun, disappointed ako kasi yun nga, late din ng 4 days. Tapos ganito lang siya na dumating. Wala siyang seal, tapos siguro yung invoice nasa loob. Hindi ko na check actually. Hindi ko pa check. So, umpisahan na natin. So, may mga items na very excited ako makita. In person. Sige nga guys, umpisaan na natin. As I mentioned earlier, hindi siya naka-seal. Ganyan na siya na-deliver sa amin. So, buksan na natin. Ganyan lang talaga siya. So, ayan. Ganyan agad. Wala man lang supot or anything or mga ano, ang tawag doon. Yung plastic. Ang sabaw ng mata ko ngayon. Tapos, ito yung yung invoice, packing list. So, check na natin. This is just a simple doormat. Ano siya? Bakit siya special? Kasi ba't ko siya binili? Kasi kailangan ko ng bagong doormat sa sa pintuan ko. Tapos made of recycled material siya. Nakita ko sa website. Ang pangalan nito ay KRISTRUP doormat. Yan, dark blue. So, ganda naman siya. Kung maalala, baka 5 reals to. Ganyan. So, medyo bilisan na natin. Bilisan na agad, kung umpisa pa lang. Tapos, yan. Gusto ko na kasi mag-start ng baking. Although, nagluluto-luto na rin ako. Gusto kong mag-level up. And maybe next month, bibili na rin ako ng sarili kong oven. Ayun, ang name nito is Magasin rolling pin. Siguro, ano pa bang ibang purpose nito? Pamalo. Okay. Ito kasi kailangan ko rin ito. Oh, blue ulit. This is a, ang tawag na dito? Dish mat. Alam ko dish, ayun. Dish drying mat. NYSKOUD. Hindi ko maano yung one. Kung paano pronunciation ng ano. Basta, ang hirap kasi.
Kasi kung ano lang yung makuha ko dito sa medyo ibabaw, ano na yan, diretso na yan. Oh, this is, lala ko dito, deep plate. Gusto ko lang magkaroon ng plate na puti. Kasi pag minsan, pag nagluluto ako, gumagawa ako ng videos, para paulit-ulit yung ginagamit ko na plate dun sa kitchen, yung kulay green. Hindi masyadong nakikita yung kwan, yung mga nasa loob ng kwan, ng plate. Kaya mas gusto ko puti. So, alam ko, 2 reals and 50 halala ang isa nito. Bumili ako ng dalawa. So, 5 reals lang. Ang pangalan nito ay, ayun, OFTAST. OFTAST deep plate. OFTAST deep plate. God. Nice siya. Nice siya. Ito siya, oh. Yan. Yan. Napaka-delicate niya. Pero maganda siya. Deep plate. Yan. Oh! Yes. Ito. BEVARA. BEVARA. Yan. BEVARA clips. Seal clips. Iba't ibang sizes yung binili ko. Alam ko 9 reals to eh. For sealing bags, pag may mga leftover na biscuits, kailangan mo i-seal ulit para hindi hindi lumambot, sugar, flour, na wala ka paglagyan ng ibang container, i-seal mo lang ng ganito. So let's open one. Ganyan siya. Ayan. Tapos ganun. Ano ba? Siyempre halata na kung ano to, di ba? It's a toilet brush. Kasi nasira ko yung toilet brush namin dito. Naputol ko yung handle niya. At ganito na lang natira. So, nakakadiri naman, di ba? Kung paglilinis ka ng toilet bowl, tapos ayun, hawak-hawak man halos dun sa may brush. So, bumili na rin ako ng bago. Mura lang yan. Less than 10 reals din yan eh. Tapos ito, excited din ako dito. Ano to eh, mga pala, SOCKERKAKA baking mat and knife. Buksan natin na. Ayan na, nabuksan ko na. Pahirapan ako. Siyempre, may tape pa siya. Ayan. Ang cute niya. Nice siya, oh. Nice siya. Oh. So, parang baking mat, pero gusto ko rin sanang, gamitin to. Anytime na magluluto ako dun sa, parang feeling ko mas malinis. Nalilinisan ako. Tapos, ito yung niya. May mga measurements. May mga conversions in case makalimutan nyo. Nice. Kasama siya. May kasama siya knife. Mixing bowl. Yeah, dalawa siya na mixing bowl. VISPAD siya. VISPAD yung parang model model name. Taran! Ayan siya. Mukhang matibay naman siya. Kasi as of now, meron lang ako isang mixing bowl na ginagamit pag gumagawa ko ng puto. Kulay puti rin siya. So gusto ko dagdagan ng dalawa pa. Actually, yung isang yun malaki masyado. So, ito yung takip. Tapos, ano siya eh? Food container with
cover. Anong pangalan niya? IKEA 365 food container. Alam ko 11 euros to. Anong ang maganda dito? Ano siya? Oven and microwave oven safe. Siya. Malaki na siya. Tapos yung cover niya. Sabi dun, kaya ko kinuha to, spill proof, tapos odor proof, hindi mo na rin maamoy kung ano yung nasa loob. Ano pa ba? Ayun lang. Oh, I'm sad. May basag siya. Hindi akong nakabasag. May basag siya na binigay niya. Oh, I'm sad. Sayang. Pero hindi naman basag yung sa loob. Ito lang, itong mouth niya. So, I'll be careful na lang pag gagamitin ko siya. Pero sayang pa rin, diba? Ayun. Kainis. Kainis. Tapos, tray. Ba't kukuha ng tray? Wala lang, siguro pagkuhan. Ugali ko kasi nga kumain dito sa loob ng kwarto, hindi sa labas kasi mainit din. Wala lang, nasanay ako. Tapos siguro, nahihirapan ako kuhan. Ang ugali ko pa, dadaling ko lahat. Ayoko yung papalik-balik. So, gusto ko may tray na. Tapos, measuring spoons, measuring cup. Kasi, ang gamit ko lang dyan ngayon, pag nagluluto ako ng mga kung ang 1 tablespoon na measuring spoon. So, ngayon, meron na akong iba't ibang sizes. Before, nagtapansya lang ako. Siyempre, pag 1/2 tablespoon, parang kalahati lang ng ginagamit ko. Tapos, pag 1 teaspoon, parang 1/3 lang ng 1 tablespoon. So, ayan. Merong 1 deciliter, 1/2 deciliter, 5 ml, 1 ml, 15 ml. Yan. Oh, yun. Good. Ito yung, FIXA tape measure. Bakit ako bumili ng tape measure? Kasi nagpaparenovate kami ng bahay sa Pilipinas. May mga nakikita akong bagay-bagay dito. May nakikita ako sa website, lalo na sa IKEA. Tinitingnan ko yung measurements. Tapos measure ko din kung yung space dun sa bahay, kung tutuma. Ito. Ang gamit ko ngayon pag nagluluto ko ng puto ay yung plastic na galing pa sa Pilipinas. Hindi siya actually silicone, pero food grade naman siya. Yung ginagamit sa pangputo na iba-ibang kulay. So, bumili ako ng silicone. Ang tatak din niya is model name, SOCKERKAKA. Parang yung baking mat din. So, ang kagandahan nito, silicone na siya. Yeah. And food grade. So, 9 pieces. 9 pieces siya. Mas kinagandahan nito, gaganin mo na lang siya pag naluto. Yung puto, yung cupcake, hindi katulad dun sa ginagamit ko na rigid siya, matigas siya. So, kailangan mo itaktak or ng kutsilyo. Tapos, taran! Bumili rin din ako ng turner. Turner lang naman tawag dito eh. Fullandad turner. Bakit ba? Kasi ang ok ko minsan, gusto ko kasi pag nagluluto ko ng itlog or ng scrambled egg o ng omelette, gusto ko pag buo pa rin, ayaw ko yung nahahati siya, yung nayuyupi, something like that. Kaya bumili ako ng ganito. Sana effective to pag Pero ang inaasahan ko, mas pa sana siya, malapad.
Pero siguro, this will work na rin. And, pinaka-excited ako dito actually. Na-miss ko nang magsuot ng... Wala na ba? Wala na. This is the last na. VARDAGEN na apron. Kasi pag nagluluto ako sa Pilipinas, naka-apron ako pag nagluluto ako. Ano pa? Minsan pa naghuhugas ng mga pinggan. Naka-apron ako. So, tatayo ako. VARDAGEN. Okay. Kalat ko. I think kasya naman sa akin. Paano ba to? Paano ba to? Okay. Ayan siya, oh. Ayan. Madumi siya. Feeling ko makakatay ako. Paano ba to, ano? So, ganyan. Hindi ko makita yung tsura ko pag nakita ko nila yung mismong video. Ayan! Tarang! Pangarap ko mag-apron ulit. Feeling ko talaga cook ako. Isa akong chef. Ayun guys, this is my IKEA haul unboxing. My birthday gift from my mom. Mama, thank you. And by the way, fun fact, parehas kami ng birthday ng mom ko. So habang iniira niya ako, birthday din niya. So mama, happy birthday din. I love you so much. I love you. Thank you for this. Masaya ako sa ganito lang. Okay na ako talaga. Thank you for watching. I know this is quite long already. Pero thank you so much for watching. I hope napasaya ko kayo kahit papaano. May natutunan or may na-discover kayo kahit papaano sa IKEA. And till my next vlog.